Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mukoy. Taong 1975, Maot, Camarines Norte. Noong mga panahong ito, nakatira sa isang liblib na lugar ang pamilya ni Mukoy. Medyo malayo sa kanila ang baryo, kaya hindi sila roon gaanong pumupunta. At bilang magsasaka, limitado lang ang oras ng kanilang pagpapahinga. At sa murang edad ni Mukoy, nasanay na siya sa ganoong buhay. Kaya pagtungtong niya ng 18 anyos, isa siyang binatang walang kapanga-pangarap. Yun bang kontento na sa buhay ng kanyang pamilya? Wala na rin siyang hinihiling na kahit na ano, basta may makain lang siya sa araw-araw. Dahil sa ganun niyang pag-uugali, kaya naman hindi may pagkakailang na pag-iwanan na siya ng kanyang mga kapatid. Kahit papano kasi, yung mga kapatid niya, nagpupumilit mag-aral para sa mga hinaharap nila. Habang itong si Mukoy, takot makipag-usap sa ibang tao, mas pinipili rin niyang manatili sa kanila kaysa sumama sa kanyang pamilya kapag nagtatrabaho ito. Ayon sa tatay niya, ilang beses na rin siya nitong kinukulit na sumama pero wala talaga itong epekto. Palagi siyang tumatanggi at kapag yun ay nagpupumilit, nagagalit siya rito. Madalas ding umalis si Mukoy kapag may nakakaalitan ito sa kanyang mga kapatid at halos ilang araw din itong hindi umuuwi. Dahil dito, kung kaya't nagdesisyon ng kanyang ama, nahayaan na lang siya. Inisip kasi nito na may sakit sa pag-iisip si Mukoy dahil sa ganun itong ikinikilos. Pero para kay Mukoy Pinuno, normal naman siya. Sadyang ganun lang talaga ang pag-uugali niya. Akala niya, ayos lang na umalis sa bahay nila nang hindi nagpapaalam. Pero isa yung malaking pagkakamali. Isang umaga, nagtalo sila ng kapatid niyang mas nakatatanda sa kanya. Lahat na yata ng argumento ginawa niya, pero sa bandang huli, pinanigan pa rin ito ng nanay niya. Kaya sa galit ni Mukoy, dali-dali siyang umalis nang hindi nagpapaalam. Huli na ito nang malaman ng tatay niya sa kadahilanang noong mga oras na yon, maaga pa itong namundok para kunin ang mga tubang sinalok nito buong magdamag. Kaya pagka-uwi nito, nagulat ito sa mga nadatnan niya. Gina, nasan si Mukoy? Ba't di ko siya makita? Nang marinig ito ng ina niya, hindi ito kagad sumagot. Yun bang parang nag-iisip pa ito ng palusot. Pero dahil sa pangungulit ng ama ni Mukoy, wala itong nagawa kundi aminin ang mga nangyari. Dahil dito, kung kaya't kaagad namang umalis ang tatay niya para hanapin ito. Kung saan-saan ito pumunta pero sa kasamaang palad hindi niya ito nakita. Kinahapunan pag-uwi nito ng bahay, alalang-alala yon para sa kalagayan ng kanyang anak. Ilang beses na rin itong nakipagtalo sa kanyang asawa, pero maging ito man, wala ring nagawa para tulungan siya. Kaya sa bandang huli, wala siyang nagawa kundi ang maghintay. Kinagabihan, wala pa ring paramdam mula kay Mukoy. Malalim na ang gabi pero tahimik pa rin sa labas ng bahay. Ito ang unang pagkakataon na hindi siya nakita ng kanyang ama na bumalik sa kalaliman ng gabi para kumuha ng pagkain. Madalas kasi kapag nagpapalipas ito ng magdamag sa labas, sumasalisi ito sa bahay nila tuwing sumasapit ang gabi. Ilang beses na itong nakita ng tatay niya kaya medyo nagtaka ito nang hindi bumalik ang kanyang anak. Sumapit ang sumunod na araw. Wala pa ring paramdam si Mukoy. At habang tumatagal, dito na dahan-dahang nabubuo ang pag-aalala sa bawat isa sa kanila. Kinahapunan nang hindi pa rin ito umuwi, tsaka na sila nagpasyang hanapin ito. Madalas sa bundok ito pumupunta, kaya ito kaagad ang naging sentro ng paghahanap nila. Ang kaso lang, masyadong matarik at liblib ang lugar,
Kaya yung nangyaring paghahanap, medyo pahirapan hanggang sa makita nila itong si Mukoy na walang malay na nakahiga sa bunganga ng isang tagong kuweba. Ayon sa kanyang ama, alam nila ang tungkol sa kuwebang yon, pero ni minsan hindi nila ito pinagtangkaang pasukin. Bukod sa malalim ito, masyado ring makipot ang daan papasok. Marami rin doong ahas at naglipa na roon ng samut-saring paniking may dalang iba't ibang uri ng sakit. Matapos nilang matagpuan itong si Mukoy, labis-labis ang kanilang pagtataka kung ano ang ginagawa nito sa lugar na yon. Marami silang mga naging katanungan, pero sa bandang huli, inuna muna nila ang kapakanan nito. Pagkaraan ng kalahating oras, nakabalik na sila sa kanilang tahanan. Wala pa ring malay itong si Mukoy, kaya naman nagpatulong na sila sa mga manggagamot na kanilang kakilala. Agad naman itong pumunta dahil sa naging mabuti rin dito ang kanyang ina. Kaso lang, pagdating ng mga manggagamot, hindi pa man siya nito nahahawakan, bigla itong nakaramdam ng matinding kilabot. Ramdam na ramdam ng tatay niya ang pag-aalangan nitong lumapit, kaya naman dali-dali kaagad itong nagtanong. Bakit? Meron bang nakakahawang sakit ang anak ko? Nang marinig ito ng manggagamot, hindi ito nagsalita. Ang ginawa nito, pasimpleng umakbay sa kanya habang dumidistansya kay Mukoy. At nang makalayo na silang dalawa, dito nito inilahad ang mga bagay na kanyang napansin at nakita. Saan ba pumunta itong anak mo? Bakit kakaiba siya sa paningin ko? Sigurado ka bang si Mukoy ito? Nang marinig ito ng kanyang ama, kaagad namang kumunot ang noo nito. Base kasi sa sinasabi ng manggagamot, parang ang ipinapalabas nito, hindi yun ang anak niya. Ang problema, hindi ganon ang nakita niya. Para sa kanya, si Mukoy ang nakaratay sa higaan, kaya kailangan nila itong tulungan. Dahil sa ganon itong kaisipan, pabalang itong sumagot sa manggagamot ng, At sino ba yan sa tingin mo? Anak ng kapitbahay ko? Bulag ka ba? Dahil sa kanyang sinabi, kaagad namang kumambyo ang manggagamot. Napansin kasi nito na nairita ang ama ni Mukoy dahil sa sinabi niya. Gayunpaman, hindi nito tinalikuran ang kanyang paniniwala. At para magkaintindihan silang dalawa, dahan-dahan itong inilahad ang mga bagay na napansin niya sa katawan ng binata. Makinig ka, Manong Tuping. May mga bagay na hindi nakikita ng mga mata natin. Sa paningin mo, oo, anak mo yan. Pero sa paningin ko, hindi yan ang anak mo. Alam mo kung bakit? Dahil ibang-iba ang kanyang presensya. Oo, sabihin na nating magkahawig sila. Pero marami silang pagkakaiba. Kaya kung ako sa inyo, magtiwala kayo sa mga sasabihin ko. Ibalik niyo siya sa kuweba. Maghintay kayo ng isang buong gabi bago niyo siya ulit puntahan. At kapag may napansin pa rin kayong hindi kaaya-aya, ulitin niyo ang proseso. Gawin niyo ito sa loob ng 1 linggo at pagkatapos niyan, babalik na siya sa normal. Ngunit nang marinig ito ng ama ni Mukoy, hindi ito sumang-ayon. Ang sinabi nito sa manggagamot, Wala kaming oras para gawin yung hinihiling mo. At saka bakit naman namin yung gagawin? Normal naman ang anak namin. Dahil sa sinabi nito, hindi na nagpumilit pa ang manggagamot. Dala ng pagkadismaya, umalis ito sa bahay nila nang hindi nagpapaalam. Di naman ito naging problema sa tatay niya, lalo pat marami pa namang mga manggagamot na pwede nitong malapitan. Ang kaso lang, hindi ito naging madali sa kadahilan ng marami silang pinagkakaabalahan noong araw na yon. Akala kasi nila normal lang itong si Mukoy, kaya hindi na nila ito pinansin dahil sa kanilang mga pinagkakaabalahan sa bukid. Lahat sila umalis ng bahay, kaya ang naiwan, siya at yung kapatid niyang nasa 10 anyos pa lang.
Wala pa itong muwang pinuno, kaya kahit nagdideliryo na siya, wala pa rin itong pakialam. Kinahapunan, pag-uwi ng kanyang magulang, nadatnan siya nitong nasa maayos ng kalagayan. Ayon sa tatay niya, nadatnan siya nitong nagluluto ng kanin at itlog. Masaya na rin siyang nakikipaglaro sa kanyang kapatid, kaya nang makita nito ang kanyang kalagayan, hindi nito maiwasang matuwa. Oh, Mukoy, kamusta na ang pakiramdam mo? Ayos ka na ba? Nang marinig niya ang sinabi nito, napatango lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Oho, tay. Maayos na ako." "Bakit ho?" Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minarapat ng kanyang ama na wag na lamang sabihin ang tungkol sa mga nangyari. Sa estado niya kasi, mukhang wala siyang ideya sa kung ano ang pinagdadaanan niya. Akala nila ayos na ang lahat, pero nagkamali sila. Dahil ilang araw lang ang lumipas, dito na nagsimula ang pagbabago ng ugali ni Mukoy. Madalas na itong mainiti ng ulo at kung sino-sino na lang din ang pinagdidiskitahan nito. Ang masakla pa sa lahat, wala na itong respeto sa kanyang mga magulang. Kaya madalas, nagkakagulo sila sa loob ng kanilang bahay. Sa isip noon ng tatay niya, normal lang ang mga ganoong kaganapan. Pero hindi nito alam, dito na magsisimula ang matinding kalbaryo ng kanilang pamilya. Isang gabi, pagkatapos ng ilang oras na pagtatalo ni Mukoy at ng nanay niya, nagpahinga na sila. Maaga pa sila kinabukasan, gawa ng makikigapa sila sa lupa ng kaibigan ng tatay niya. Ang problema, bandang 11:00 ng gabi nakarinig ang kanyang ama ng mga atungal mula sa kanyang silid. Kung hindi ito nagkakamali, ungol ito mismo ni Mukoy. Ang nakapagtataka, bakit naman siya gagawa ng ganoong ingay? Gayong maayos naman ang pakiramdam niya. Dala ng kuryosidad, kagad itong lumabas ng kwarto. Dahan-dahan itong naglakad papalapit sa silid na pinagpapahingahan ni Mukoy hanggang sa makasilip na ito. At nang dumungaw na yun sa loob, nakita siya nitong naglalakad ng patuwad. Mahabang mahaba ang dila, tapos mayat-mayang naglalaway. Nanlilisik na rin ang mga mata nito. Indikasyon na hindi na ito normal. Sa takot ng tatay niya, hindi ito nangahas na pumasok. Ang ginawa nito, kaagad na tumakbo pabalik sa kanyang kwarto para umakto na walang nakita. Hindi rin ito pinagsabi ng tatay niya sa takot na baka kung ano ang mangyari sa kanilang pamilya. Kinabukasan nun, maaga pa itong umalis. Hindi na nito hinintay si Mukoy na magising dahil yung takot nito na naig pa rin sa kanyang katauhan. Akala ng tatay niya lilipas din ng ganon, pero hindi pala. Dumaan ang mga araw, malaki na ang ipinagbago sa loob ng bahay nila. Bukod sa hindi na roon nanlalagi ang kanyang ama, hindi na rin ito makausap. Normal naman kung titingnan si Mukoy noon pinuno. Nasa katinuan pa naman siya, maliban na lang kapag sumasapit ang gabi. Wala siyang kaide-ideya na tuwing dumidilim, nawawala ang kanyang wisyo sa katauhan niya. Bagay na siya namang ikinaalarma ng tatay niya. Ang kaso lang, dahil sa takot, kung kaya't nawalan ito ng lakas ng loob. Gusto nitong gumawa ng paraan pero tuwing nakikita niya ang anak niya, takot ang pumapanguna sa kanya. Hindi naglaon nang hindi na ito maatim ng kanyang ama. Nagdesisyon siyang ilahad sa nanay niya ang lahat ng nalalaman nito. Isang gabi, nagkaroon ng masusing pag-uusap ang dalawa. Si Mukoy noon, inutusan ng nanay niya na bumili ng rekado sa baryo, kaya nakabuelo ang kanyang ama. Gina, alam ko na hindi ko na dapat to sabihin sa inyo. Pero kailangan nyo itong malaman. Nanganganib ang buhay natin dito. Si Mukoy, mukhang sinasapian nata ng espiritu ng demonyo. Hindi ko kayo tinatakot at mas lalong hindi ko rin sinisiraan ang anak ko.
Matagal ko na itong kinikimkim. Pero habang tumatagal, mas lalo rin siyang lumalakas. Hindi na natin ito mapipigilan. Kaya kailangan na nating lumipat. At saan naman tayo lilipat? Malayo rito ang bahay ng pamilya mo. Hindi rin tayo pwedeng lumapit kila Itay. Alam mo namang matatanda nang nakatira roon. Nang marinig ito ng ama ni Mukoy, tsaka naman dumating ang anak nila. Kaya kahit marami pa silang pag-uusapan, wala silang magagawa kundi ang itigil ito pansamantala. Nay, nandito na po yung mga pinabili ninyo. Pagkasambit nito ni Mukoy, kagad itong napatingin sa kanyang ama na halatado noong kinakabahan. Tay, may sakit po ba kayo? Bakit parang ang putla ninyo? Wala ito, Mukoy. Ayos lang ako. Sige na, samahan mo na muna ang mga kapatid mo. Pagkasambit nito ng kanyang ama, kagad namang tumuloy si Mukoy sa silid kung saan naroon ang mga kapatid niya. Ilang minuto rin siya ritong nakipaglaro bago sumapit ang oras ng pamamahinga. Pagkatulog niya, kagad namang lumabas ng silid ang kanyang ama at mula roon tahimik itong nagmasid sa paligid. Bakas sa mukha nito ang matinding kaba na parabang merong dilubyong paparating. Tumungtong ang 11:11 ng gabi. Narinig na naman ito ang tunog na gabi-gabing nagbibigay dito ng bangungot. Maya-maya pa, kagad itong sumilip sa silid nila Mukoy hanggang sa makita nito ang anak niyang may mahahaba ng buhok sa katawan. Ayon sa kanyang ama, gabi-gabi may mga pagbabago itong nakikita. At habang patagal ng patagal, para bang nakukumpleto ang anyo na pinipilit buuin ng nilalang na nasa loob ng kanyang katawan. Habang umaangil ito, nakita niya yung nakatitig sa mga kapatid nito. Wala itong ginagawang hindi kaaya-aya, ngunit kitang-kita ng tatay niya ang matindi niyang paglalaway. Yun bang nagkaka-interes na noon si Mukoy sa sarili nitong mga kapatid? Parang gusto niyang kainin. Ilang minuto pa ang lumipas. Dahan-dahan ito roong lumapit. Pagharap nito sa kapatid niyang di hamak na mas bata sa kanya, hinawakan niya ito sa balikat bago ito lawayan sa leeg. Ikinagulat ito ng kanyang ama pero naisip nito na baka wala naman siyang intensyong masama. Ang kaso lang, pag alis ng dila niya, nakita nito ang maliliit na butas sa balat ng anak niya. Nagsimula na ring tumulo ang dugo nito dahil sa pagkapunit ng ilang maliliit na ugat. Nang mapansin nito ni Mukoy, muli niya itong dinilaan hanggang sa hindi na tumulo ang dugo. Matapos nun, tsaka ito lumapit sa bintana at dumaan doon. Paglaho nito, kagad namang binuksan ng tatay niya ang pinto. Dali-dali nitong kinuha ang kanyang kapatid, tsaka inilipat ng tulugan. Pagkaraan pa ng ilang oras, muli na naman niyang narinig ang pag-angil ni Mukoy. Hindi niya mawari kung anong ginagawa nito, pero sa estado ng nilalang, parang hinahanap nito ang kapatid nitong palagi nitong katabi matulog. Maya-maya pa, narinig niya itong lumabas ng kwarto hanggang sa kumatok ito sa pinto ng silid nila. Dahil dito, kung kaya't halos manginig na ang katawan ng ama niya. Subalit sa kabila nun, pinipilit nitong magpakatatag para sa kanilang pamilya. Maya-maya pa, bahagyang nawala ang takot nito nang marinig nitong magwika si Mukoy ng, "Tay, si Totoy ho wala sa kwarto. Pumunta ba siya rito?" Nang marinig yon ng kanyang ama, kagad naman yung tumayo at nagwika rito ng, Nandito. Lumipat kanina kasi wala ka sa kwarto. Saan ka ba pumunta, Mukoy? Bakit wala ka dyan, sabi ng kapatid mo? Pagkasambit nito ng mga katagang yan, sa halip na sumagot itong si Mukoy, bigla na lamang itong tumawa na parabang nang iinsulto. At sa isang kisap mata, tumahimik ito.
Pagbalot ng nakakabinging katahimikan sa loob ng bahay, dito na nagsimulang paluin ni Mukoy ang pinto. Habang tumatagal, lumalakas ang pagpalo nito, dahilan para magising ang kanilang pamilya. At nung marinig naman yon ng tatay niya, hindi ito nagdalawang isip na kunin ang sundang sa likod ng pintuan kung saan ito nagpupumilit pumasok. Nang makuha niya ito, kagad itong bumalik sa kinaroroonan ng asawa niya. Gina, bantayan mo si Totoy. Kahit na anong mangyari, huwag mo siyang ilalayo sa tabi mo. Pagkabili nito, tuluyan na ngang nawasak ang pinto ng silid nila. At sa isang kisap mata, nakita nila si Mukoy na nanlilisik ang mga mata. Galit na galit ito na parabang walang kapatawaran ang ginawa ng kanyang ama. Ilang segundo lang ang lumipas, bigla sila nitong sinugod. Paglapit nito kay Marco, kagad niya yung inundayan ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. At sa estado ng pag-atake nito, mukhang handa na itong paslangin ang sarili nitong ama. Dahil sa pangyayaring yon, di naman nagdalawang isip na umilag ang tatay niya habang naghahanap ng pagkakataon para umatake. Kalaunan, nang medyo makabisan na nito ang kanyang galaw, tsaka ito sumugod hanggang sa bumaon sa kaliwang braso niya ang mismong talim ng sundang nito. Paghugot dito ng kanyang ama, hindi ito tumigil sa pananaga hanggang sa tumagas na ang maraming dugo mula sa loob ng kanyang sistema. Inakala nito na mapuputol nito ng mabilisan ang kanyang braso, pero hindi yun nangyari. Bago pa man kasi nito maputol ang kanyang buto, tumagos na rin sa tiyan nito ang mahabang kuko ni Mukoy. Pagbaon nito ng husto, kagad niya itong itinulak ng malakas hanggang sa tumama na ito sa dingding ng bahay nila. Di pa to nakontento, buong lakas na nitong sinubukang wakwaki ng tiyan ng tatay niya hanggang sa tamaan ito ng latigo na hawak-hawak ng kanyang ina. Normal na sa kanilang may latigo pinuno, gawa ng may mga alaga silang kabayo. Pagtama ng latigong yon, bigla itong napaatras, dulot ng matinding sakit na naramdaman nito. At paglayo nito, yun na ang ginamit nilang pagkakataon para tumakas. Hindi na nila inisip ang iba pa nilang mga anak dahil sa isip-isip nila, sila ang pakay ni Mukoy. Paglabas nila ng bahay, kagad nilang sinakyan ang kabayong nakatali sa malapit. Pagpakaripas nila rito ng takbo, dali-dali nilang tinahak ang daan patungong baryo. Sa kanilang pag-usad, ramdam nila ang pagsunod ni Mukoy sa kanila. Yung tatay niya noon, nakahanda ng magpaiwan kung kinakailangan, mailigtas lamang ang asawa at anak niya. Mabuti na lang talaga, hindi sila nito naabutan dahil sa nataon noong may dumaang manlalako sa daang kanilang tinatahak. Itong nagtaboy kay Mukoy, dahilan ng tuluyan nilang pagtakas. Nang marating nila ang baryo, kagad na pinuntahan ng kanyang ama ang kaibigan nitong manggagamot. Nahihiyaman, wala itong magagawa kundi kapala ng kanyang muka. Pagpasok nila sa loob ng bakuran, kagad namang nagsitahulan ang mga alaga nitong aso. Maya-maya pa, nagising na rin ang manggagamot hanggang sa lumabas na ito ng bahay. Pagsilay nito sa kanya, dali-dali naman itong lumapit habang maiging nagmamasid sa paligid. At nang makumpirma ng matandang ligtas ang lugar, kagad niya itong nilapitan para papasukin sa loob ng kanyang tahanan. Nang maisarado na nito ang pinto, tsaka pa lamang sila napabuntong hininga. Sa pagkakataon kasing yan, alam na ng tatay niya na ligtas na sila sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na sila tinanong ng manggagamot. At kahit hindi sila sumagot, para bang alam na nito ang rason ng lahat ng nangyayari sa kanilang pamamahay. Sabi ko sa inyo, hindi ordinaryo ang anak mo. Yan kasi ang mahirap sa iyo eh. Hindi ka marunong makinig. Hinintay mo pang may mangyari bago ka kumilos. Kita mo na, masyado na palang malubha ang lagay ng anak mo.
Hindi ka pa gumagawa ng paraan para matulungan ito. Ngayon, tatanungin kita. Sa estado niya ngayon, kaya pa ba siyang matulungan ng katulad kong manggagamot? Nang marinig ito ng ama ni Mukoy, hindi ito nakasagot. Sa mga sandaling yon, Pinuno, wala na itong ideya kung matutulungan pa ba niya ang anak niya o hindi. Inakala rin nila noon na ligtas na sila, pero kalahating oras lang ang dumaan. Habang patuloy silang nag-uusap, nagsimula na naman itong magparamdam. At sa puntong yon, mukhang ayaw na sila nitong lubayan. Nang mapansin ito ng tatay niya, dali-dali itong napatayo at napahawak sa kanyang sundang. Maigi rin itong pinagmasdan ng paligid hanggang sa mapansin nito ang anak niya na pilit dumaraan sa bintanang hindi nakasara. Pagsilay dito ng manggagamot, kagad itong lumapit sa bintana. Ang problema, di pa man ito roon nakakarating, tuluyan na itong nabuksan ng nilalang. At sa isang kisap mata, nakapasok ito ng walang pag-aalangan sa pamamahay nitong punong-puno ng pangontra. Pagkatapos ng mga pangyayaring yan, hindi sila kaagad nakagalaw sa kanilang kinaroroonan. Bawat isa nag-iisip kung ano ang kanilang gagawin. Maya-maya pa, nakita nila si Mukoy nang umisig habang nagwiwika sa kanila ng, "Tay, huwag kang matakot sa akin. Ako ito, ang anak mo." Paulit-ulit itong sinasabi ni Mukoy sa kanila, kasabay ng panaka-naka nitong pagngisi na parabang nasisiraan na ito ng pait. Nang marinig naman ito ng tatay niya, hindi ito kumbinsido na ang anak niya pa ang kaharap nila. Maya-maya pa, bigla na lamang itong umatungal ng malakas. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't bahagyang kumirot ang kanyang sugat. Nakaramdam na rin siya ng panghihina, pero hindi niya ito ipinakita sa kanyang asawa. Ang nais kasi noon ng ama ni Mukoy, matulungan ng manggagamot para mahuli siya. Wala itong balak na paslangin siya, lalo't naniniwala ito na meron pang paraan para malunasan ang iniinda nitong sumpa sa katawan. Ilang segundo pa ang lumipas. Paghawak nito sa sahig, buong lakas sila nitong nilusob. Inuna nitong sagpangin ng manggagamot bago siya nito inatake. Walang pakialam si Mukoy kung may poder o proteksyon ang kalaban niya. Basta ang nais niya, mapaslang at mapangibabawan ang lakas nito. Kaso lang hindi ito naging madali. Di rin kasi basta-basta ang manggagamot na tumulong sa pamilya nila, sa kadahilanang may taglay-taglay din itong mutya sa katawan. At ang tanga nito, walang iba kundi ang ngipin ng kalabaw. Nang mapansin ni Mukoy ang tungkol dito, pilit yung naging maingat. Aminado kasi ito na, pagdating sa lakas, wala itong kalaban-laban sa mutya ng ngipin ng kalabaw. Kaya para matalo ang kanyang kalaban, nag-isip ito ng magandang plano. Sa loob ng halos kalahating oras na pakikipagbuno, sinubukan itong atakihin ng matanda sa parte kung saan ito nang hihina. Epektibo ang bawat pag-atake ni Mukoy, Pinuno. Kaya yung tatay niya, tumulong na rin sa matanda kahit hirap na ito sa kasalukuyan nitong kalagayan. Kapag umatake sa kanila si Mukoy, ito ang nagsisilbing depensa ng manggagamot. At dahil sa siya ang nasa unahan, kung kaya't siya ang tumatanggap ng mga pag-ataking nakakalusot sa kanyang depensa. Kitang-kita noon ng ama ni Mukoy ang pagbaon ng matatalas na kuko ng anak niya na halos 1 dangkal ang haba. Sa sobrang dami ng kanyang tinamo, paunti-unti, nagiging manhid na ang kanyang katawan. Pero sa kabila ng lahat ng yon, hindi niya maipagkakaila ang pagkawala ng kanyang lakas. Nandidilim na rin ang kanyang paningin, pero kailangan niyang magpakatatag dahil alam niya na kailangan siya ng kanyang anak. Maya-maya pa, sa muling pagsugod ni Mukoy, bigla naman itong sinalubong ng manggagamot. Bahagya itong kumubli sa likod niya bago ito tuluyang umatake sa nilalang. At dahil sa ginawa nito, kung kaya't nalusutan nito ang depensa ng kanyang anak.
Pagsilay niya sa dalawa, nakita niyang nakatarak na ang punyal ng manggagamot sa panga ni Mukoy. 2 dangkal ang haba ng punyal, kaya siguradong sigurado siya na napuruhan ang utak nito. Paghugot naman dito ng matanda, kagad siya nitong pinasigundahan ng tadyak. At dahil sa may basbas ito ng mutya ng ngipin ng kalabaw, kung kaya't kaagad itong tumilapon patungo sa dingding ng bahay. Matapos nun, dali-dali naman itong tumayo, pero bakas na sa mukha nito ang panghihina. Kahit ano ring pahid ng laway nito sa kanyang pinsala, sadyang hindi nito mapatigil ang daloy ng dugong umaapaw dito. Nang masipat naman yon ng manggagamot, agad itong humarap kay Mukoy habang nagwiwika ng, Hindi kita gustong patayin, pero mukhang wala na akong pagpipilian. Sa ordinaryong tao, ikakamatay ka agad ang ganyang pinsala. Pero sa katulad mo, posibleng abutin ka pa ng ilang oras bago ka mawala. Maniwala ka sa akin, imposibleng malunasan mo pa ang pinsalang yan. Natatakot din ako sa hinaharap na baka kapag ganap ka ng gabunan, balikan mo kami rito. Pasensyahan na lang tayo, batang gabunan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad itong napatingin sa kanyang ama na para bang humihingi ito ng tawad sa kanya. Masakit ito para sa parte ng ama ni Mukoy, pero wala na itong pagpipilian pa. Gawa nga ng kapag tuluyan ng nahulma ng tuluyan si Mukoy, maaari silang ubusin ito. Nang marinig naman yon ng kanyang anak, pilit itong tumayo ng tuwid para kumuha ng karagdagang lakas. Ang kaso lang, paghakbang na paghakbang nito, nawala na ito ng balanse hanggang sa bumulagta ito sa sahig. At mula roon, kagad itong naligo sa sarili nitong dugo. Hindi na rin nakapagsalita pa itong si Mukoy dahil sa mabilis na pagkaubos ng kanyang dugo. Maya-maya pa, tuluyan na nga itong nawala ng buhay. Malayong malayo sa inaasahan ng matanda. Pagsilay ng kanyang ama sa kanya, dito na ito napahagulgol sa pag-iyak. Gusto nitong lapitan ng kanyang anak pero pilit itong inuunahan ng takot. Matapos naman nila itong pagluksaan, kagad nila itong inilibing. Alinsunod sa abiso ng matandang manggagamot, hindi na nila yun po pwedeng paglamayan pa dahil sa meron itong misteryosong karamdaman na bigla na lamang kumapit kay Mukoy, ang batang gabunan.